Samantala, higit 1 bilyong piso naman po na italang pinsala ng Bagyong Emong sa La Union. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Umabot na sa higit 1 bilyong piso ang kamuang pinsala sa infrastruktura at agrikultura sa La Union dulot ng Bagyong Emong ayon sa ulat ng PDRMO. Tinatayang 1.1 billion pesos ang pinsala sa infrastruktura habang 145.6 million pesos naman ang nasira sa agrikultura. Dagdag pa dito, umabot sa 4.7 million ang pinsala sa mga alagang hayop at manuka. Apektado ang humigit kumulang 215,000 individual mula sa 71,000 to 26 na pamilya sa 414 na barangay sa 19 na bayan at lungsod ng Lalawigan. Wala namang naitalang nasawi sa Lalawigan. Naibalik na rin ang supply ng kuryente sa ilang bayan habang nagpapatuloy pa ang restoration effort sa iba pang lugar. Dahil sa matinding pinsala, isinailalim sa state of calamity ang La Union noong 26 ng Hulyo sa pamamagitan ng resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan. Umabot naman na sa 9,000 family food packs ang naipamahagi ng pamahalang panlalawigan katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Pinangunahan din ng gobernador ang area inspection at inatasan namang kinauukulan na pabilisin ang clearing operation sa mga apektadong lugar. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.